Doon ay kadaugan, isang kapatyasan kung pwede na po siya sa tubangan. Magbunta sa tanan. Punta, amen. Bulahan kitang tanan mga ituon. Lapit pa po na. Barog. Kaya nabaw sa tanan. Siya kakaroon sa Adlaw na Domingo sa atong balay tigumanan. Amen. Kung nabaw sa tanan mga ituon, ngayon po ko, nabulahan ako mga ituon kaya mag-ingon man dito sa Santiago 1, verse 22. Ingon siya dito mga ituon na bulahan ka mo kung ang tanan matang sa pagsulay mo abot kanina. So, takpakan na dito mga ituon. Bulahan ko na mga ituon, ano? Unang-una, karon agawa mahuman ang akong maintenance sa akong problema sa akong lawas sa kidney, so posible, mga sunod semana, isipin na po ko, padulong ang doktor, o pahingan ko sa CT scan, so bulahan ko na mga tuon kay, lagi na ibon na bulahan ko, kana, ika ko, ang tanan ko no, magsulay ko, dili paganit na mga tuon, tanan, pinisit ko lang sa mga pagtulay, pero nag-inon ko mga tuon bulahan, kaya pahingan na sa ko sa CT scan, discuss sila akong tanan, sa among motor, nawat ang print ng among motor, mga tuon yung gigala, kaya tapos yung tanga tayo mga tuon, so ba mga pangutana, nakaingon na, subok mga akong anak, pero sinuot mga tuon, ang akong anak mo, inom na siya, pero tunga time, inom di ko sa inyo, wala siya nakinom sa gani, at tunga time, nagdalit siya, magikan sa eskwelahan, kaya nag-practice, yung series siya dance, so pag-itiksan sa magulang, buhabot ang iyang katong sa parcel, sa katong bagi, na gamiton sa para sa ilang sayang unta sa nagsuhin. Karang bagi mga ito, kasunis na siya katong na mga bulsa dito nila, at mga buka, sumot na mga ito nga, nisirit siya, wala ganit sila sa panangig sa akong gamiton niya ang motor. So, pagbahada pa lang niya mga ito, paubusan ng timbahan sa Rizal, baka magigay na siya. So, tutong ang trip sa aming motor mga ito. So, disgrasya siya. Layo tayo mga ito na yung giluparan, sa nakakita, hindi makatungo, mabuhig siya. Kay, murag handusan sa kabuktroso, ang lagihan sa mga motor, pato, yang nagkupa ang mga patong na naiko sa motor, pero dito na ako makita mga itson ang proteksyon sa Ginoo na ang akong motor mga itson wala na unsa ang abante, gawas lang sa baksit, mula akong dakong katingala na tabahada manunta nga nung ang baksit mo nagguba ang abante sa akong motor, na dapat yung tamoy magguba ay mo lang una, wala din siya nagguba mga itson. So dako kayo mga itson na kanang pasalamat po anak mga itong sa Ginoo. Dayon sa paglan ka na niya, padulong sa hospital ka, before man siya ambulance, hindi ka pa makubukid. So ang mga tao na nakakita, nag-ingon na posibleng mabuhit. So nag-judge din sila na posibleng mabuhit sa nakakita. Tinuod din mga itong kinapit ang city hospital, wala din gidawat ang akong anak mga itong. So nakaingon ko nga, dadagan ang noong tao, padulong din kami kaniapas ng isang misis. So, nagtawag ang akong anak na wala sila gagawat sa city. So, padulong may potential. So, ampok sa kinunod ko na Lord kung anak na tayo, wala ko anak, wala dito yung mahimo. Kaya naagyod sa inyong mga kamot ang kinabot sa akong anak. Kaya lagi, sa tanan yun, yan nakakita. Ganit pa din yung parandaan, ang akong mga ito, hindi na mudulong sa akong naging konsulti. Kaya mahadlok sila kay wala yun. Zero na yun sa ilang panghantaw. Pero mga ito, ang Ginoo, grabe yun. Itubot man niya mga ito ang pagsulay, pero gamot mga ito, itubot sa Ginoo ang mga pagsulay, gamot po niya ipakita niya sa inyo ang gahom niya mga ito kung sa niya profesional. Amen. So ikaw mga ito, kanang magayo lang ikagkabal sa Ginoo. Ay, kagtungataan din mga ito, pag-abot ko, provincial, wala ito wala, hindi ko na. Galing ilik ko pasudol sa kwarto, nagtatraw ko ako anak. Hamyo ito sa kwarto na guard, palihog lang ito. Hamyo lang ito, pasud lang ito. Tinitubot mga ito ng guard, kung ako din mga ito, nag-ampuan pa ako mga turon. Nangayon ko tabang sa Ginoo. Umangkong ampok mga ito sa ako anak. Hikap pa ako anak. Pangutan na ako siya, anak, boy, nagkapasalamat ko mga ito sa Ginoo na kapinig ang anak anak. Tingin ko salamat Lord. Sakto pagkita tayo mga ison, nung pagkay ang akong anak si Pipipi, nadatakan sa tambal, dito na mga alas 12 sa gabi.
So grabing pag-antos mga igsoon. Ang akong igsoon, magabay na mo kuyog, magwait na. So dili ni pwede no, dili ni pwede na inani unta kay ang akong pakinti, inani na. So unsa dito magpo sa akong igsoon, in kuwayo pagpagkaranta, ayaw pagpakaulaw. Kaya na ay Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo nga kuhaon siya, isang pagdapatan at katambal, kung kabubuton sa Ginoo nga ginara siya, ginara din sa kusog. Kung ayaw yung paghimo ng mga dili maayo nga maulawan kita kay at tayo ko mga igsoon, daghan din tayo nga pasyente nga kanang atiman sa doktor. So nag-ampo lang dito pagayon mga igsoon. So dito sa nadapatan mga igsoon sa kambal sa mga alas 12. So pasalamat ko ang mga igsoon sa Ginoo nga bisan kung sa kahimtang sa akong anak na kanang sa tao lagi mga igsoon kanang imposible pero sa Diyos din mga igsoon dili yung posible. So dalay po din kayo Amen. igsoon ang Diyos nga kanang itagaan din ang igsoon ang kinabuhi ng akong anak. Kung pagtubog na tayo, hindi na ako ang pagkagawa sa mo. Kaya katong siya tayo, buwan ka domingo, saksisig ba ni simba ng akong anak. So, dito po, nagamit po ang nakasunod ang yawa kung gisulayan po siya. Kaya na-discuss siya ang pagkalunis. Pero, yan ang pupunto mga ito, kataas na kayo, siya kasi Mrs. na taas na daw kaayo, sigalay po ang Diyos mga ito. Amen.